Gabi sa PTV News. Legalidad ng idineklarang martial law sa Mindanao ni Pangulong Rodrigo Duterte pinagtibay ng Korte Suprema. Malacanang at ilang mga mambabatas ikinalugod ang desisyon ng kataas-taasang hukuman. Ilang matataas na kalibre ng armas ng teroristang grupong Maute na-recover ng tropa ng militar sa Marawi City. Peace talk sa pagitan ng pamahalaan ng Pilipinas at National Democratic Front of the Philippines inaasang itutuloy sa darating na Agosto. Pangulong Duterte nangako ng tulong sa kanak ng mga biktima ng Bulacan Massacre. Pambansang pulisya tiniyak ang pagbibigay ng hustisya sa mga biktima. At mahigit 100 at 30 milyong halaga ng illegal na droga sa Malabon City, sinira ng Philippine Drug Enforcement Agency. Bagaman nagdesisyon na ang Korte Suprema sa legalidad ng martial law sa Mindanao, muling nilinaw ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang basehan ng pagdedeklara nito. At ayon sa Pangulo, ginawa niya ang kaukulang aksyon matapos makumpirmang kritikal ang sitwasyon sa Marawi. Samantala, balak naman ng pamunuan ng pulisya na irekomenda ang pagpapalawig pa ng martial law habang iniginap na nanunumbalik ang kapayapaan at kaayusan sa Marawi. May report si Jervis Manahan. Hindi pa daw nakatatanggap ang Pangulo ng kopya ng desisyon ng Supreme Court kaugnay ng martial law. Sa botong 11-3-1, nagdesisyon ang kataas-taasang hukuman na naaayon sa saligang batas o legal ang pagsasailalim ng Mindanao sa martial law. May tumutol man, iginagalang naman daw ng Pangulo ang opinyon ng mga mahistrado. Declare martial law. You have to use your coconut. The gray matters between your ears says that it's very easy to escape because there is no division in terms of land. Aniya, dapat lamang na may martial law dahil nangyari ang gulo sa Marawi City na nasa gitna ng Mindanao at madaling kakalat ang karahasan kung hindi ito mapipigilan. For as long as there is one terrorist dyan sa Marawi na yan, hindi ba hinto yan? And besides, I was not the only one who pondered on martial law. Sinabi din niya na masusi ang pagdidesisyon nila bago idineklara ang martial law. Binigyan daw siya ng briefing at sinabihan daw siya na critical ang lagay ng Marawi City noon. Ang critical sa iyo might not be critical to the justices of the Supreme Court. It might not be critical kasi hindi naman wala naman sinapakialam mo ilang tao namatay niyan. But when you explode IEDs, gaya ng Zamboanga sa eskwelahan, sa National City High School, in Marawi, sa library, how would you describe, how would you characterize the situation? Si PNP Chief Bato de la Rosa naman, irerekomenda daw ang pagpapalawig ng martial law kapag nag-expire ito at hindi pa maayos ang sitwasyon sa Marawi City. Nilinaw naman niya na hindi niya sasabihin na dapat palawakin ito sa buong bansa. Yung aming recommendation will be, tuloy muna kung mag-expire na yung 60 days, kailan ba mag-expire yung 60 days? This July 23. I-extend muna. We will ask for extension kung tatanungin kami. Dahil nga, yun nga, may problema pa doon. Hindi pa tapos. Sa July 23 matatapos ang 60 araw na martial law. July 24 naman magbubukas ang sesyon ng Senado at mababang kapulungan na sasabay sa ikalawang sona ng Pangulo. Para sa Bayan, Jervis Manahan. Inapuriya naman ng Malacanang ang desisyon ng Korte Suprema na magpapatibay sa legalidad ng pagdedeklara ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte ng martial law sa Mindanao. At ayon sa palasyo, nagsalita na ang Korte Suprema na nagbasura sa petisyong kumukontra sa batas militar. Kaugnay diyan, nanawagan si Pangulong Duterte para sa pagkakaisa ng lahat upang mapanatili ang kapayapaan sa buong bansa. May report si Rocky Ignacio. Nanawagan si Pangulong Rodrigo Duterte ng pagkakaisa para mapanatiling ligtas at payapa ang Pilipinas. Nagsalita ang Pangulo sa harap ng desisyon ng Korte Suprema na salig sa konstitusyon ang pagdedeklara ng Pangulo ng martial law sa Mindanao. I urge you to remain steadfast and alert
as martial law in Mindanao will remain in effect to counter the persistent threat of terrorism and insurgency. Git pa ng Pangulo na kailangan maging handa ang lahat sa harap na rin ito ng ipatutupad na rehabilitasyon sa mga apektadong lugar ng teroristang Maute sa ilalim ng Task Force Bangon Marawi. The people of Marawi will also need your assistance as they rebuild their lives and homes once our military operations come to a conclusion. By fulfilling this, we must not let our guards down against the emergence of terrorism and banditry in the area. Sinabi naman ni Solicitor General Jose Calida na nakita ng Korte Suprema ang panganib na dala ng rebelyon sa karahasang inihasik ng teroristang Maute Group sa Marawi City. Pinasalamatan rin ito ang mga mahistrado kung saan itinuring nitong kaisa ng Duterte administration ang Korte Suprema para bigyang proteksyon ang mga Pilipino laban sa karahasan. Sa statement ni Presidential Spokesperson Ernesto Abella, hinikayat nito ang sambayan ng Pilipino na magkaisa para sa pagtataguyod ng pambansang kaayusan at kapayapaan. Ayon kay Abella, determinado ang Pangulo sa kanyang commitment sa mga Pilipino na ilayo sa anumang panganib. Makakaasaan niya ang lahat ng mas mahigpit na seguridad sa buong bansa laban sa mga kalaban ng Estado. Pero sa kabila ng mga pangyayari sa Marawi City, nanatili pa rin ang Pilipinas sa paboritong pasyala ng mga turista ayon kay United Nations World Tourism Organization Secretary General Talib Rifai. This assures that the Philippines continues to be a safe and relaxing place for foreign and local tourists, which will further increase the country's investment and business expansion. At sa pagpapatuloy ng martial law sa Mindanao, pinapurihan ng Pangulo ang kagitingan ng mga sundalo na patuloy na lumalaban sa mga terorista sa Marawi City. Let us all continue to strive to build a stable, orderly and progressive society. Continue to work to make our shared dream a genuine and lasting peace a reality. And continue to serve our country and the Filipinos. My salute goes to all of you there. Maraming salamat. Mabuhay kayong lahat. Hindi ko kayo kalimutan at hindi ko kayo pababayaan. Para sa Bayan, Rocky Ignacio. Umani ng papuri mula sa mga senador ang desisyon ng Korte Suprema na ibasura ang mga petisyong inihain laban sa pagpapatupad ng martial law sa Mindanao. Anila, malaking tulong ito upang tuluyan ng mapulbos ang mga teroristang Maute. May report si Sweden Velado. Hindi na ikinagulat ni Senate President Coco Pimentel ang desisyon ng Korte Suprema na ibasura ang mga inihaing petisyon para bawiin ang martial law sa buong Mindanao. Giit ni Pimentel, ginagawa lang ng SC ang trabaho nito. Ngayong nakuha na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang buong suporta ng Kongreso at mataas na hukuman, sinabi ni Senator Richard Gordon na dapat gamitin ito ng Presidente para solusyonan ang sitwasyon sa lungsod ng Marawi. The winner must always be the people. Dapat panalo ang tao. Pag nag-desisyon ang Korte Suprema, masaya na bagay yan. Kailangan panalo ang tao dyan. Kaya mananalo lang ang tao dyan. Pagka itong mga masasamang loob ay nasupil. Umaasa naman si Senador Sonny Angara na mas mapapalakas ng desisyon ang loob ng mga sundalo upang tuluyan ng tuldukan ang krisis sa Mindanao. Si Senador Miguel Zubiri nagpasalamat sa suporta at desisyon ng Korte Suprema dahil ngayon ay lalong maipagpapatuloy ng mga sundalo ang pagsupil sa mga teroristang grupo sa Marawi base sa kanilang mandato at nang walang alinlangan. Para kay Senador Ping Lacson, tama talaga na sinuportahan nila ang proklamasyon ng martial law sa Mindanao nang talakayin ito sa caucus at plenaryo sa Senado. Sana lang daw ay walang kapwa nila mambabatas ang tumawag na tuta at duwag sa mga mahistrado. Samantala, sa desisyon ng Korte Suprema, ito naman ang reaksyon ng publiko. Para sa akin, basta okay lang. Ako hindi personally kasi feeling ko mas nagkakos lang ng gulo lalo na kung may military na presence doon. Okay lang kasi nakita naman natin situation ngayon, di ba, sa Mindanao. Talagang it's needed talaga right now. Para sa Bayan, Sweden Velado. Bagamat may ilang kongresista ang hindi pabor sa naging desisyon ng Korte Suprema na katigan ng martial law sa Mindanao, suportado naman ito ng ilang mga mambabatas upang tuluyan ng matuldukan ang gulo sa Marawi City. May report si Marita Muahe.
Nagbigay ng kanilang mga opinyon ng ilang mga kongresista tungkol sa naging desisyon ng Korte Suprema na kumakatig sa deklarasyon ng martial law. Ayon kay Minority Floor Leader Danilo Suarez, matagal na niyang sinabi na magiging kakaiba at mahirap na makontain ang sitwasyon ng Marawi. So the declaration of the President on martial law for Mindanao, I think vindicated by this present event that's happening now. Sa kanya namang ipinadalang statement, sinabi ni Anak Pawis Party List Representative Ariel Casilaw na kinukundina niya ang naging desisyon ng Korte Suprema. Sinabi din nito na nabigo ito na pakinggan ng taong bayan na humihiling ng pag-aalis ng martial law dahil sa bukod sa marami na ang namatay, grabe din ang pagkasirang idinulot nito sa Marawi City. Pahayag naman ni Congressman Johnny Pimentel, dapat lamang ang naging desisyong ito ng SC. Dapat naman talaga na desisyonan favorably ng Supreme Court yun dahil nakikita naman ninyo ang laking kaguluhan dun sa Marawi, more than 30 days na nga. In fact, pag hindi pa natapos yun, baka naman, I'm not speaking on behalf of the executive branch, pero baka kailangan pa nga i-extend kung hindi pa matapos yung problema sa Marawi. Hindi rin pabor sa naging desisyong ito ng SC si Gabriela Representative Arlene Brosas, isa sa mga petitioners. Ayon dito, nahaharap sa dark era ang mga kababaihan sa pagsuporta ng 3 branch ng government sa Mindanao-wide martial law na nangangahulugan ng mas marami pang human rights violations. Samantala, hindi man daw sang-ayon sa martial law si Magdalo Representative Gary Alejano, subalit nirerespeto daw niya ang desisyon ng mataas na hukuman. Sa kanila namang statement ay nagpahayag ng pagsang-ayon sa SC sina Representatives Carlo Nograles, Harry Roque at John Bertiz. Para sa Bayan, Marita Muaje. Pinagtibay ngayon ng Korte Suprema ang legalidad ng pagdedeklara ni Pangulong Rodrigo Duterte ng batas militar sa Mindanao upang malansag ang rebelyong inilunsad ng grupong Maote sa siyudad ng Marawi. Ang desisyon ng Korte Suprema ay tuluyang nagbasura sa petisyong kumukontra sa pagpapairal ng batas militar sa buong Mindanao. Si Julius D. Samburon sa detalye. Pinabura ng Korte Suprema ang deklarasyon ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte ng 60 araw na martial law sa Mindanao sa kabila ng mga inihaing petisyon ng ilang individual at minority bloc ng mababang kapulungan ng Kongreso. Ang nasabing agenda ay pawang natalakay sa Supreme Court en banc, ibig sabihin constitutional o naaayon sa batas ang Proclamation 216. In the matter of the consolidated petitions in GR number 231658, Representatives Edsel Lagman et al. Versus the Honorable Executive Secretary et al. GR number 231771, Euphemia Campos Culiamat et al. Versus President Rodrigo Roa Duterte et al. And GR number 231774, Norcaya S. Muhammad et al. Versus Executive Secretary Salvador C. Medialdea et al. The court dismissed the petitions by a vote of 11 of its members. 3 members voted to partially grant the petitions, and 1 member voted to grant the petitions. All 15 justices have submitted draft opinions, whether concurring or dissenting. Batay sa ulat mula sa 15, sinasabing may 3 maestrado na kinabibilangan ni Chief Justice Maria Lourdes Sereno, Senior Associate Justice Antonio Carpio at Associate Justice Benjamin Cagiwa na bagaman pumabor sa deklarasyon ay naniniwalang dapat limitahan ang sakop ng batas militar sa ilang lugar lamang. Sa miyembro ng Higher Court, tanging si Associate Justice Marvic Leonen ang bumoto sa pagbasura ng Proclamation 216 na sa kanyang paniwalay may kakulangan sa basihan. June 5, 2017, nang ihain ang unang petisyon sa Martial Law Declaration and Suspension of Habeas Corpus. At batay sa Section 18, Article 7 ng 1987 Constitution, may 30 araw ang SC para magsagawa ng factual basis questioning at maglabas ng desisyon. Well, again, it is a decision of the court. So subject to the internal rules, any decision can be subjected to a motion for reconsideration by any motion party. Una nang sinabi ng Pangulo sa kanyang pagbisita sa ilang bahagi ng Mindanao, maging sa mga tropa ng sundalo, na anuman ang magiging husga o desisyon ng Korte Suprema
ay siya'y aayon. Isa din kasi sa mga ikinokonsidera ng pamahalaan ng critical security situation na minomonitor ng mga pulis at sundalo sa Marawi City. Bahagi ng sinumpaan tungkulin ni Pangulong Duterte ang protektahan ang sambayan ng Pilipino. Ipinapakita lang din ang desisyong ito ng korte na nagkakaisa at nagsasama-sama ang gobyerno sa pagsusulong ng iisang adhikain ang labanan ng paglawak ng Terrorism and Extremism Act sa bansa. At makikitang sentro ng mga naunang talumpati at pahayag ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang pagnanais ng kaayusan at kapayapaan sa buong bansa na siya namang dapat suportahan ng taong bayan. Kaya't hindi titigil ang pamahalaan na wakasan ang panggugulo at paliitin ang mundo ng mga teroristang grupo na nagresulta sa pagkasawi ng mga sibilyan at nagpagulo sa normal na pamumuhay ng libo nating mga kababayan. Samantala, bago pa man maglabas ng desisyon ay nagpumilit makalapit ang ilang relihista sa pangunguna ng bagong alyansang makabayan sa tapat ng gate ng korte. Sigaw ang pagtuligsa sa martial law. Wala mang nasaktan, bahagya namang nagkatulakan ng mga militante at hani ng pulisya na nagbabantay sa kahabaan ng Padre Faura, Maynila. Para sa Bayan, Julius de Samboron. Ilang matataas na kalibre ng armas ng mga teroristang bauteng nasabat ng tropa ng militar sa Marawi City. Maingat namang isinagawang clearing operation sa lungsod upang mapangalagaan ang mga sibilyang naiipit sa bakbakan. May report si Kenneth Pasyente. Nakuha ng tropa ng gobyerno mula sa teroristang grupo ng Maute ang matataas na kalibre ng armas na gamit ng mga ito sa pakikipagbakbakan. Nasa wata ang caliber 50 heavy machine gun at 14 pang high-powered firearms gaya ng sniper at sniper rifles. Na-recover din ang mga radyong gamit ng grupo sa komunikasyon, drone na gamit ng mga ito sa pagmumonitor bago umatake at ang hinihinalang timbangan ng iligal na droga. Sa ngayon, umabot na sa 410 ang nasasabat na armas ng tropa ng militar mula sa mga rebelde. Itong nakuha natin na strong point, no? Ito yung isa sa pinakamalakas nilang strong point. Itong caliber 50 na ito yung ginagamit nila sa ating mga air assets pag lumilipad. Ito rin yung ginagamit nila to block our troops, the movement of our armor assets. Kaya napaka-importante po yung strong point na yon at ngayon ay nasa government forces na. Nabawi na rin ang puwersa ng militar ang Dansalan College na isang matibay na kuta ng Maute. The school is host to some high-rise structures that serve as machine gun nests and snipers' vantage position of terrorist elements. Soldiers are gradually taking over terrorist-held structures as enemy strong points fall by one to government forces. Maliban sa armas at mga establishmentong nababawi ng militar, nakaka-recover din ang mga ito ng labi ng pinaghihinalaang foreign fighters mula sa Singapore na nakipagsanib puwersa sa Maute. Patuloy rin ang maingat na clearing operations ng militar sa loob ng Ground Zero nang sa gayon ay hindi masaktan ang mahigit kumulang na 300 sibilyan na naiipit sa gitna ng gyera. Para sa Bayan, Kenneth Pasyente, Marawi City. Inilala ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang kontribusyon ng Philippine Air Force sa pagsisikap ng pamahalaan na mabawi ang Marawi City mula sa mga teroristang grupo. Ito po'y sinabi ng Pangulo sa kanyang pangunguna sa ika-70 anibersaryo ng Philippine Air Force sa Clark Air Base sa Pampanga. Ang detalye sa report ni Eunice Samonte. Eunice. Aljo, bagamat masama ang panahon at medyo malakas ang ulan dito, ay hindi ito naging balakid upang dumalo at pangunahan ni Pangulong Rodrigo Duterte itong 70th anniversary ng Philippine Air Force dito pa rin sa Clark Air Base, Pampanga. Sa kanyang mensahe, nabanggit ng Pangulo ang malaking kahalagahan ng Philippine Air Force, lalo na sa pagpapatrolya sa ating kontrobersyal na teritoryo sa West Philippine Sea at sa Philippine Rise. Kinilala din ng Pangulo ang suporta ng Air Force sa ground forces, surveillance at intel operations, particular na sa Marawi kung saan mahigit 40 air assets at mahigit 400 Air Force officers na ang naroon at nakikipaglaban sa teroristang grupo na nasa Mindanao. Panauhing pandangal rin ang pangalawang Pangulo na si VP Leni Robredo kung saan naging kaabang-abang ang kanilang pagkikita matapos ang huli nitong pagkikita noong March sa PNPA graduation. Naging formal naman ang pag-uusap ng dalawa na magkatabing nanood ng programa ng Philippine Air Force.
sa ilalim ng temang Partnering for Change and Sustaining the Effort Towards a Jointly Engaged Transforming Force for Greater Peace and Security. Dahil nga napakalakas ng ulan ay di muna itinuloy ang taunang makulay na air show at ang taunang nilang overhead formation sa kalangitan. Narito rin ang Commanding General ng Philippine Air Force na si Lieutenant General Edgar Fallurina, AFP Chief of Staff General Eduardo Año at PNP Chief of Police Director General Ronald Bato de la Rosa, kung saan dito na rin kauna-unahing nakita ang kabuang FA-50s ng Philippine Air Force na nakumpleto nga nitong May 31, 2017. Matatandaang nang dumating ang first batch nito noong November 2015 at inaasahan naman ang pagdating ng mga karagdagang pangkagamitan ng Philippine Air Force sa mga susunod na buwan, pati pa rin ng AFP Modernization Program. Samantala, sa talumpati naman kanina ni Philippine Air Force Commanding General Edgar Fallurina, nabanggit nito ang mga nagawa ng Philippine Air Force sa loob ng 70 taon. Kabilang nga dyan ang pinakamaraming airstrike na naibigay ng Air Force bilang suporta sa ating mga sundalo na nakikipaglaban sa Marawi. Bago naman magtapos ang Pangulo sa kanyang mensahe, nabanggit nito ang kanyang pagpapatuloy ng modernization program ng AFP kung saan karagdagang assets pa ang nakatakdang i-deliver at idagdag sa Philippine Air Force. At yan muna pinakauling balita mula dito sa Clark Air Base sa Pampanga. Para sa Bayan, Eunice Monte. Maraming salamat, Eunice Monte. Samantala, isinulong pa rin ng Duterte administration ng tunay na kapayapaan kasabay ng pagwawakas ng insureksyon sa bansa. Matapos maudlot ang 5th round ng peace talks sa pagitan ng pamahalaan at National Democratic Front of the Philippines, inaasang itutuloy ito sa darating na Agosto. Sinabi ni Government Peace Panel Chairman at Labor Secretary Silvestre Bebot Bello III na nagkausap na sila ni NDF Peace Panel Chairman Fidel Agawili para sa pagpapatuloy ng usapang pangkapayapaan. At ayon sa kalihim, bago ang peace talks, magkakaroon ng informal meeting ang dalawang panel na gaganapin sa mapagkakasunduang bansa sa Asia sa katapusan ng Hulyo. Sa naturang pulong, ilalatag ang socio-economic reform at ang interim ceasefire bago ang formal talks sa Agosto. Samantala, pinabula na naman ni Bello na bahagi ng indineklarang martial law sa Mindanao ay laban sa New People's Army. Iginit ng kalihim, isinailalim sa martial law ang Mindanao laban sa terorismo. Usap kami ni Chairman Agawili last Sunday evening. And meron kaming initial understanding that we will probably have the na-outload na 5th round will probably be realized 2nd or 3rd week of August. But before that, para maganda, this time we will have a good result. There will be an informal meeting between the panel. And the meeting may be in Asia or the Philippines. Although yung NDF would like to have it somewhere they were mentioning Japan. Ang compromise ko naman, ang layo naman ng Japan, baka pwede ng Hong Kong or the Philippines. Especially so that Joma Season will not be attending, it will only be their panel. So walang problema doon. So there will be an informal meeting and they will discuss mainly on the issue of socio-economic reforms and yung possible interim unilateral ceasefire. Susunod sa mga balita, mahigit 130 milyong pisong halaga ng iligal na droga sa Malabon City, sinira ng PIDEA. Ang detalye sa pagbabalik ng PTV News. 43 taon na paglilingkod. 4 na dekada ng pagsusumika na maghatid kaalaman, impormasyon at inspirasyon sa bawat pamamayan. Mula sa hindi mabilang na mga tao sa harap at likod ng kamera na inialay ang kanilang buong puso